Hey guys, welcome back sa YouTube channel natin at sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng iron farm sa Minecraft Pocket Edition. Most requested video to sa TikTok, dami nagre-request nito. Na at finally natapos ko na rin siya. At itong iron farm na to is bibigyan niya kayo ng 260 up to 320 irons per hour. Pero bago ang lahat, kung bago ko pa dito, huwag kalimutan mag-subscribe and turn on the notification bell para lagi kang updated sa mga future videos natin. So, wag na nating patagalin and let's go. Okay, so ito lahat ng kailangan natin para sa iron farm. So pwede niyo i-post yung video ngayon. And mag-ready na rin kayo ng dalawang villagers. Okay, so next kailangan niyo naman maghanap ng area kung saan niyo siya i-build. So dapat at least 30 blocks away from any villagers, beds, or workstations. So pag nakahanap na kayo ng area, uh, start na tayo mag-build at least 10 blocks up from the ground. Or, yan. Basta. So, eto. Simulan ko na. So, hanggang dito lang siguro. Tapos, gagawa tayo ng 15 by 17 na platform. So, dito. Unahin ko na dito sa side na to. Yan. So, ife-fill na lang natin tong platform na to. So, dito mag-i-spawn yung iron golem. Okay. Yan. So, eto na yung ating platform. Diyan mag spawn yung Iron Golem. yon So, lalagyan naman natin ng isang block. Bawat corner. So, isang block dito. ah, uh, isang block dito sa corner na to. Eto. Ay, mali. Ano ba? Yan and yan okay yan so next dalagyan naman natin ng leaves dito dito sa corner na to dito tayo mag start yan tapos tuloy tuloy lang to so dito naman sa side na to yan Okay, so dito naman sa bot corner, maglalagay tayo ng leaves. Ganyan lang. Okay. Tapos dito rin. Ayan. Okay, dito naman sa kabila. Ayan. Then, dito. Ayan. Okay, pag tapos nyo maglagay ng leaves, ganito na yung magiging itsura nya. Ayan. Okay, so lalagyan naman natin ng water. So, gagawa ako ng infinity water source dito. Gamit yung dalawang water bucket natin. Okay. Ayan. So, lagyan natin tubig. Ayan. So, yan. Ito na yung infinity water source niya. Uh, siguro alam niyo na kung, kung, paano gawin to. Yan. So, lalagyan naman natin ng tubig sa corner muna. Et, dito muna natin na sa corner. Yan. Lagyan natin ng tubig yan. Yan. Okay. Dito naman. Ayan. And dito. Yan. So, ganito naman tayo sa mga... Dito naman tayo sa gilid. So, one block apart. Galing dito sa corner. Ito. Isang block. Yan, isang block yung pagitan. Nagay tayo na ng tubig dyan. Yun. Tapos tuloy-tuloy ito. -tuloy hanggang dun, hanggang umabot dun sa kabilang dulo. Yan. Yan. So, dun naman tayo sa kabilang side. Dito naman tayo. Yan. Isang block yung pagitan. Galing dyan sa corner na yun. Okay, sa kabila naman. Dito naman sa side na to. Kailangan itong gawin sa bawat side. Okay, ayan. Ayun. so okay na yan. Uh, titestingan naman natin yung water flow. So, punta lang tayo dito sa corner. Uh, bawat corner. Test natin yung water flow kung di ba tayo may stock. Ayan. Okay. Okay naman dito sa corner na to. Diyan naman sa kabila. Ayan. Mag magpapaanod lang tayo guys. Papaanod lang tayo. <laughs> Ayan. Papaanod lang tayo. Sa so, buwat corner. Okay. Okay. Dito naman. Test natin dito. Ayan. Okay. Okay. So dito naman. Last, last corner. Ayan. Okay. So maayos naman yung water flow. Hindi naman tayo na Okay, so pwede natin sirain tong infinity water source natin dito kasi di na natin kailangan yan. Okay, ko na siya. Yan. Okay. So, ngayon punta naman tayo dito sa pinaka-gitna. Uh, magpapanood, magpapanood lang tayo ulit. Yan. Dala lang tayo nyan dito sa gitna ito. So, tanggalin lang natin tong block na to. Okay, wait. Ayan. Tapos, dalagyan natin ng block dito. Temporary block. Then, yung fin skate. Ayan. Then, alagarin muna tayo yung temporary block dito. Then, gagawin natin yung ano, yung death chamber. <laughs> death chamber. And, lagay nyo ng iron bar sa taas. Temporary block sa taas ng iron bar. Tapos, lagay na yung fin skate. Dapat crimson or warp na fin skate ha. Kasi, ano, para di masunog sa lava. Lalagyan kasi natin ng lava dito. So, tanggalin na natin yan. Then, lalagay na natin yung lava. Tutok nyo lang dyan sa gitna. Yun. Uh, pwede na natin alisin tong temporary blocks natin. Yan. So, dyan mamamatay yung iron golem. <laughs> sa lava. Yan. Okay, dito naman tayo sa ilalim. Dito. So, lalagay natin ng, ano. Wait, wait. Ito. Dito. So, lagyan natin ng blocks dyan. Yan, uh, yan. niyo nyo lang to guys. Yan. So, all the way hanggang sa baba. yun. Yan dito malalaglag yung ano eh, yung iron. Okay. Yan. Yun. Okay. Dito naman. Okay, so lalagyan na natin yung chest. Uh, wait. Wala pala akong chest. Asan na yun? Ito. Huwag mo natin yung chest. At hopper and ano, rail. Tsaka ano, minecart with a hopper. Ayan. So, lagyan ka na muna ito sa inventory natin. Ayan. So, lagay tayo ng chest dito. Ayan. Large chest. So, sirayan muna natin ng block na ito. So, lalagyan natin ng hopper yan. Ayan. Okay, balik natin ulit yan. Tapos dito sa taas, um, crouch. Then, lagay kayo ng rail nilagay niya yung minecart with hopper tapos yung magma block yan kasi nag, mayroon din nag-i-spawn na pusa eh or cats kaya yeah, pag may nag-spawn na pusa mahulog sila dyan then mamamatay sila sa uh, magma block then makukuha niya yung string so hindi lang iron farm to cat farm din to <laughs> yan okay so gagawin naman natin yung paglalagyan natin ng villagers so punta lang kayo dito sa 15 blocks na side uh, yan yung 17. Dito. Ito yung 15 blocks. So, dito natin lalagay yung villagers. So, uh, gayaan nyo lang itong gagawin ko. Ah, uh, teka. Dito, dito, dito. Dito yung mag-start. Dito. Yan. So, ito lang yung gagawin nyo. Yan. Dito natin lalagay yung villagers. Okay. Ay, nakumalik. Yan. So, gagawa tayo ng, ano lima, lima yung gagawin natin dito tapos lima rin yung sa kabila so dalawa tatlo yun, so doon naman sa kabila okay and dito so lima rin yung gagawin natin dito yan Okay. Ayun. So, punta lang tayo dito sa likod. Sa likod na ito. Dito. Tapos, lagyan nyo lang ng blocks. Kaya nito. Yan. Isang block dyan. Isang block dyan. Yan. Para di mahulog yung mga maliliit na villagers kasi i-breed natin yung dalawang villagers eh, para magkaroon tayo ng sampung villagers then villagers kasi yung kailangan natin para gumana tong farm na to yan then lagyan nyo dyan ng isang block para dyan tapos eto takpan nyo na yan ayan yan okay na yan so doon naman sa kabila gagawin din natin yun doon sa kabila okay so same lang din dito ganoon lang din yung gagawin nyo yan Okay, punta naman tayo dito sa ilalim. Uh, dito. Uh, gagawin natin yung paglalagyan natin ng beds. Dito natin tinalagay yung beds. So, gagawa lang tayo ng uh, platform din dito. So, ganito lang yung gagawin nyo. So, ilan mo ito? Dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ito, seven blocks. Lagyan kayo ng seven blocks. Ganyan. Tapos dito. Um, ilan mo ito? One, two, three, four. Tapos dito 3 blocks. Yan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tapos 4 ulit. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yan. So dapat papunta siya doon sa ano ha. Ah? Doon sa paglalagyan natin ng villagers. Yan. Para malapit sa yung bed. Yan. Tapos dito naman tayo sa likod. Ah, lagay muna natin ng blocks. I-fill muna natin dito. Yan. Okay. Same lang din yung gagawin nyo dito. Yan. 7 blocks yan. Dito 1, 2, 3, 4. And, uh, uy, mali. Yan. So, okay na yan. Pwede natin iwan yan. Mamaya pa natin lalagay yung bed. Kasi kailangan pa natin iakyat yung villagers. Okay, so, para maakyat natin yung villagers, uh, gawa muna tayo ng temporary platform dito para makapaglakad-lakad sila. So, ito lang. Ganito lang yung gagawin nyo. Yan. Okay. Tapos, lagyan natin ng harang para di sila mahulog. Yan, two blocks up lang. Yan. kukunik rin natin ito doon sa kabila para di na tayo mahirapan sa pag-move sa kanila. Okay. Yun. So, harangan na lang natin dito para di sila mahulog. Okay. yon so ready na yung paglalagay natin ng villagers. So pwede natin iakit yung dalawang villagers natin para ma na natin sila. So lalagyan ko na ng blocks na dito para ano, dito tayo aakit. Lagyan natin ng ladder to. Yan. Okay, lagyan na natin ng ladder para makakit tayo. Okay, so kunin natin yung villagers. Gamit lang tayo ng boat tsaka lead. Uh, okay. Halina na kayo. Okay. Get in the boat. Okay na. Sakay na. Yun. Ano ba ito? Teka na natin ito. Yan. So, akit na natin sila dun. Okay. Let's go. Tara. Dito sa ladder. Bilis, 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 bilis. Okay. Okay. Akit na tayo. Oke, okay. so sila selesai a kita survival mode dah. Yan. Em. Um, lagi kita nang blocks. Lama. Uh, yan lagi kita nang blocks. Oke, okay, selesaiin. Eh, balik. Balik, balik, balik. Hop. Up, yan. Trade. Ah, uh, yan. So yan, langit na natin sila. Ah, tanggalin natin to. Okay. Dito, dito, dito. Baba. Yun. So, pwede natin tanggalin yung boat. So, maglagay rin kayo ng isang ladder dito para makakit kayo. Yan, para makalabas kayo dyan sa... Okay, so maglalagay naman tayo ng beds. Yan. Yan. Okay. Uy, alis ka dyan. Alis. Alis. Ayaw mo malis ha. Yan. Yan. Yan na pala mo. Balit uh -huh. mo kasi. Yan naman sa kabila. Yan. So, sampung bed yung malalagay nyo dito. Yan. Pero, kukunin din natin yan mamaya. Okay, so, bigyan naman natin sila ng food para mag-start na sila mag-breed. Pwede kang gumamit ng carrots, potatoes, or bread, or beetroot. So, carrots na lang yung gagamitin ko. Okay, saya yan. And, so, ito yung isa. Uh -huh. Yan, tagay so, sa stock kayo. Okay, so, wait lang natin na mag-breed sila. Ayun, nagbe-breeding na pala. Yan. So, i-breed nyo lang sila hanggang magkaroon kayo ng sampung villagers. Yan. So, meron tayong isang villager. Batang villager. so, pag na-breed nyo na sila at meron na kayong sampung villagers, wait nyo na lang na lumaki yung walo. Yung walong villagers. Kasi meron tayong dalawang matatanda eh. Yan. So, pag malaki na yung mga villagers, uh, wait nyo na lang gumabi. Uh, next na lang ako ng mga villagers kasi matatagalan na tayo pag hinintay pa natin na mag-breed sila at lumaki. Yan. So, hintayin nyo lang gumabi para matrap natin sila dun sa ano. Dun so, sa paglalagyan natin sa kanila. So, time set night ko na. Yun. Tapos so, matutulog na yung mga yan. Yan. Pupunta na sa bed. Okay. Ito nga pala, lagyan nyo ng ilaw. Para di mag-spawn yung zombie. Kasi so, ayaw natin kain ng zombie yung mga yan. Hirap pa naman ng villager dito. Okay, sisimulan so, natin yung pag-trap sa kanila. So, maglagay na kayo ng block dyan. Sirain nyo itong block na to. Then, sir sirain nyo yung bed. Yan. So, matatrap na siya dyan. Yan. Hey! Kaya <laughs> sa so, nga pala, lagyan na rin ng ano, trap door. Yan. Mas, dito naman sa isa. Yan yung, yung block dyan. Sirain nyo yan. Tapos yung bed tanggalin nyo. Yan. Trap door. Okay, so tuloy-tuloy lang to. Huh. Okay, doon naman tayo sa kabila. Okay, ganun lang din yung gagawin natin. Lagyan natin isang block. Puraan natin to. Lagyan natin yung bed. Balik natin yan. Tapos trapdoor. Yan. Yun. So natrap na natin lahat ng villagers. So pwede natin ilagay yung beds sa ilalim ng platform. Okay, so punta ulit tayo dito sa ilalim. Dito. So lalagay na natin yung beds. Dito, dito natin lalagay yung 23 beds. So, na creative mode naman ako kaya isang bed lang yung lagit ko niya. So, dito ilalagay natin 11 beds or pwede rin 12 beds. Okay lang yan. Tapos sa kabila naman yung ano, yung iba. So, lagay ako ng 12. 12 siguro lalagay, lalagay ko dito. Yan. Yun, 12 beds yung nilagay ko dyan. So, dito naman tayo sa kabila. Dito nilalagay yung 11. And okay lang kahit paano nyo ilagay yung bed. Basta na ilagay nyo. Sorry, muning. yon so nalagyan na natin yung 23 beds. So kailangan na lang natin bigyan ng workstations yung mga villager. At nga pala, siguraduhin nyo na walang netweta ha, or yung villager na kulay green yung damit. Kailangan kasi may work lahat ng villager para mag-spawn yung iron golem. So ganito lang yung gagawin nyo. bigyan siya ng workstation yan. Kasi eto naman. So yun, claim niya. Okay, dito naman tayo. At yun, uh, kinuha ng iba. Claim ng iba yung workstation. So hanapin natin kung sino yung kumuha nun. Ano niya tayo sa kabila? Okay, okay, okay. Dito, dito. Ah, uh, sino 'yon? Sino yung nag-claim ng workstation? So, siya. So, tanggalin natin yan. Tapos balik tayo dun. Sirain natin yung workstation. Dapat workstation talaga nila yung nasa harap nila. Ah. Kailangan kasi nila mag-work para ano? Para mag-spawn yung iron golem. So, tanggalin natin to. So, bigyan natin dun sa ano? Okay. Ayan. So, sa'yo na yan. Ayan. So, ikaw muna. Ayan. Ayos to. Ay, eto. Nako. Sino nag-claim lang? Sino nag-claim? Eto, eto. Tingnan natin yan. Kailangan natin yung workstation. Bigyan natin sa kanya. Ayan. So, ikaw. Sige na. Ay. Ito sa ito sa. Okay. Ayan. So, ikaw naman. Sige na. Yun. Pero so, na lang tayo sa kabila. Okay. Mm -mm -mm. Malapit na tayo matapos. Okay, so ito muna. Kino yun na yun. Ayan. Tanggalin natin itong block na to. Ipigay natin sa kanya yung workstation. Yun. Ikaw. Okay. Yun. And, ayun. So, gagawin natin is, ano, kailangan natin tanggalin tong, ano, itong ginawa nating platform para sa kanila. Sisirain natin to. Para di mag-spawn yung iron golem dito. So, tanggalin natin lahat to. Ayan, so, i-fast forward ko na lang. Yun, naalis ko na lahat. So, anytime mag i na yung iron golem. At, ayusin nga natin to. Tanggalin na natin to yun huh. tapos pati ito hindi na natin kailangan to yan para malinis tinan yung farm natin tapos pwede natin lagyan ng ano dito uh, lagyan nyo lang ng parang ang tawag dun parang foundation dito para maganda tignan para di sya parang nakano lang yan. ay uy may muning hello muning okay so dito naman lagyan lang natin ng parang foundation ni. yon so yan na yung farm natin uh, at ayun meron na nag ng na golem Ang oh, nga pala nakalimutan ko kailangan nyo pala i-open tong ano itong pinscape para dimiretso yung golem dito sa lava open so, natin yun so pasensya ka na golem kailangan talaga, <laughs> kailangan talaga namin ng iron sorry <laughs> yan yan so mamamatay siya sa lava then yung iron is mahulog dun sa ano dun sa minecart with hoppers kunay ng hoppers mapupunta sa chest basta uh -huh. yan at open natin tong fin skate na to. Para pag may next spawn na pusa, mahulog sila doon and uh, mamamatay sila doon sa magma block. At ayun, meron naman nag-spawn. Yan. So, itong iron farm na to is bibigyan niya kayo ng 260 up to 320 irons per hour. So, wag niyo na lang itanong kung paano ko kinalculate yun. Basta, yun na yun. And that's it! Thank you so much for watching. Hopefully, nakatulong tong video na to sa inyo kahit pa At kung nagustuhan niyo yung video, don't forget to hit the like button. At kung di pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na kayo and turn on the notification bell para lagi kayong updated sa mga future videos natin. So that's all for now and see you guys next time. Bye bye!